Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Masarap lang talaga ang mabuhay. Walwal dito, lakwatsa doon. Sinusulit ko talaga ang pagkakataon kasi kapag nagsimula na ang pasukan, hindi ko na magagawa yung ganito. Ako si Janor. Alam nyo, isa lang ang pinaniniwalaan ko. Mabuhay ka ng masaya at kahit malungkot ka, magpakasaya ka. Dahil kapag iniisip mo ang problema mo, papangit ka. Kaya dapat, happy lang palagi. Kaya ngayong malaya na ako, ginagawa ko ang lahat. Doon kasi sa pinanggalingan ko, di ako nakakakilos ng maayos. Masyadong konserbatibo ang mga tao doon. Alam mo ba na tuwing hapon, nagro-rosaryo ako kasama si Lola. Ay nako, nakaluhod pa nga yun eh. Akala ata ni Lola, eh gusto ko yun. Kaso, wala naman akong choice. Ay nako, kaya ayun, lahat na yata ng dasal eh, nabigkas ko na. At sa pagsapit ng gabi, natakas ako. Siyempre, gumagala kasama ang mga tropa, nang babato ng mga aso, tapos uuwi na madaling araw. Ganyan ako, sobrang pasaway. Buti na lang talaga, at ngayong college na ako, malaya na ako, kaya ito, ginagawa ko na yung gusto ko. Sina papa at mama kasi nasa ibang bansa. Halos di na sila nauwi. Hindi naman sa sinisira ko yung buhay ko. Ine-enjoy ko lang talaga. At kapag sawa na ako, edi saka na ako magseseryoso. Pero kahit ganito ako, hindi ko pinapabayaan ang pag-aaral ko. Pasaway lang talaga ako. Kaya nga, eto eh. Di ko alam kung anong humatak sa akin patungo sa dormitoryo ni Aling Yoli. Sa totoo lang, lasing ako nung makarating ako sa dormitoryo niya. At ayun, sakto na walang nangungupahan sa kanya. Kaya eto, ako na lang. At mukha namang mabait si Aling Yoli. Kahit ano daw, pwede kong gawin. Kaya nga ito, nagiinom ako lagi sa labas. Subalit isang gabi, habang pauwi ako, medyo lasing na lasing talaga ako. May napulot akong pitaka malapit sa bahay ni Aling Yoli. Kaya kinuha ko at isinokso ko sa brief ko. Di ko natingnan kung may laman. Lasing na lasing kasi talaga ako. Di ko na nga alam kung paano ako nakarating sa kwarto ko. Basta pagpasok ko, binuhay ko ang ilaw at nagubad ako. Tapos, nahiga na ako sa kama ko. Subalit, habang natutulog ako, may naramdaman akong kakaiba. Parang may dumudukot sa patotoy ko. Pagbukas ko ng mata ko, nagulat ako. Kasi naman, meron nga. Tinanong ko pa nga siya kung sino siya. Nagulat kasi ako eh. Kaso, kamao niya ang natanggap ko. Sa lakas ng suntok niya, nakatulog ako. Pakaramdam ko tuloy. Ninakawan ako ng puri. Kasi wala akong kalaban-laban. At paggising ko, napakasakit ng ulo ko. Naalala ko kaagad yung nangyari kagabi. Kasi naman, wala akong nagawa. Nagpakasarap siya. Sa pawisan kong
pagkalalaki. Pero sino pala yun? Lintik na yan. Napasok ata kami ng magnanakaw kagabi. Sobrang lasing ko kasi. Nanakawan tuloy ako ng puri. Pero okay lang. Wala naman nabawas eh. Buo pa din at malaki pa din. Pero sino yun? Pero bago ko isipin yun, kumuha na muna ako ng tuwalya para makaligo na ako. Para kahit papaano eh, mabawasan ang sakit ng ulo ko. Subalit, paglabas ko ng pintuan, nagulat ako kasi naman. Yung nakadukot sa patotoy ko kagabi, nagkasalubong kami sa pintuan ng kwarto. Napalunok ako kasi naman. Nakatitig siya sa akin. At ang naiisip ko lang, yung mga nangyari kagabi. Ano kayang ginawa niya sa akin kagabi? Pre, yung nangyari kagabi, pasensya na. Medyo nadala lang ako ng bugso ng damdamin ko. Wika niya. Ibig sabihin, may nangyari talaga sa aming kagabi. Sino ka ba? Wika ko. Benjo pala, pre. Pasensya ka na talaga. Ikaw ba? Anong pangalan mo? Wika niya. Janor, pre. Sige, maliligo na ako at dumi-dumi ko na. Wika ako. Kaya eto, dumiretso na ako sa banyo. Pagpasok ko talaga sa banyo, nagsabon ako ng mabuti. Lalo na yung mga singit ko. Sinabon ko talaga mabuti kasi wala akong maalala. At nung makaligo na ako sa wakas, kahit paano eh, guminhawa na yung pakaramdam ko. Subalit pagbalik ko sa silid ko, medyo naiilang ako kasi naman. Pakaramdam ko eh, tinitingnan ako ni Benjo. Naiilang tuloy ako. Pre, ang bango naman ng sabon mo. Parang ang sarap. Wika ni Benjo. Natakot tuloy ako kasi parang may gusto siyang iparating sa mga sinasabi niya. Benjo, umamin ka nga sa akin. Anong ginawa mo kagabi? Tanong ko sa kanya. Wala, pre. Kinuha ko lang naman yung pitaka ko. Wika ni Benjo. Naalala ko bigla yung pitaka na napulot ko. Sa'yo pala yun, Benjo? Napulot ko sa labas eh. Pero wala ka bang ginawa sa akin kagabi yung totoo ha? Wika ako. Pre, wala. Ano ka ba? Bakit po gagawin yun? At saka, dinukot ko lang naman yung pitaka ko dyan sa ano mo eh. Kaso, natakot nga ako sa'yo kaya yun. Naunahan kita ng sapak. Ang angas mo kasi kagabi. Wika ni Benjo. Seryoso ba yan, pre? Wala ka talagang ginawa. Wika ko ulit. Wala, promise. Kinuha ko lang talaga yung pitaka ko. Wika ni Benjo. Medyo nakahinga na ako ng maluwag kasi naman wala pa lang nangyari. Ako pa naman eh, isang lalaking birhen. Doktor pa nga lang ang una nakahawak sa patotoy ko eh. Oh, kayong dalawa. Tara na kumain. Mamaya na kayong magkwentuhan. May dala ako sa inyo. Galing sa kasal ng anak ng kumari ko. Wika ni Aling Yoli. Natuwa naman ako. Kasi nag-take out pa talaga si Aling Yoli para sa amin.
Kaya, eto. Nagtungo na kami sa kusina. Inihain na ni Aling Yoli yung mga take-out niya. Napakadami. Nagtataka tuloy ako. Bakit kaya walang kasama si Aling Yoli sa bahay? Pero mamaya na lang ako magtatanong sa kanya. Gutom na kasi ako eh. At saka mukhang tataba ako dito sa dormitoryo. Nakita ko kasi yung ref ni Aling Yoli. Ang daming pagkain. Pero si Benjo, bakit kaya kanina pa siya nakangiti sa akin? May nakakatawa ba sa mukha ko? Uy, Benjo, may problema ka ba sa akin? Wika ko. Wala naman, Janor. Yung damit mo kasi baligtad. Wika ni Benjo. At tama siya. Baliktad nga yung damit ko. Pero di ko muna inayos. Nakakahiya naman na nasa harapan kami ng pagkain tapos maghuhubad ako. Mamaya na lang sa kwarto. Bakit ba kasi di sinabi ni Benjo kanina? Ay nako. Pero cute si Benjo. Parang bata. Bansot kasi eh. Siguro mga 5'7 lang siya. Ako naman, 6 footer.